Good day mga boss. Ayan. Ito pala yung update sa sa rider ko. Ayan. So today's video, install natin tong nabili kong kadena. RK ayan, 428. Ayan, medyo mahaba na yung binili ko para para dun sa swing arm natin plus 2 para di mabitin. So mas magandang magbawas na lang tayo kaysa mabitin. So ayan, tara install natin. Ayan mga boss, yung ating sprocket sa likod, ayan, TSR. Ganon din sa harapan. So yung size 14 tooth dito. Sa likod natin ay 39. Yan.